Sa mga maiinit na balita ngayong tanghali. National Capital Region at 38 iba pang lugar sasailalim sa Alert Level 1 simula bukas. MRT-3 balik na sa 100% passenger capacity simula bukas. Pagpapatupad nito sa iba pang public utility vehicles, pinag-aaralan na ng pamahalaan. Ika-apat na bayanihan, bakunahan sisimulan sa susunod na linggo. At nuclear forces ng Russia, inilagay ni President Vladimir Putin sa high alert. Magandang tanghali mga kasambahay, ngayon po ay araw ng Lunes, February 28, 2022. At una sa mga balita, ngayon tanghali. Sasailalim na sa COVID-19 Alert Level 1 ang National Capital Region at 38 iba pang lugar sa Pilipinas simula bukas. Ipatutupad ang pinakamaluwag na COVID restrictions hanggang sa kalagitnaan ng Marso. Ang detalye mula kay Rosalie Coz. Inilagay na sa pinakamababang antas ng COVID-19 alert level ang Metro Manila at 38 iba pang lugar sa bansa. Epektibo ito simula araw ng bukas, March 1 hanggang sa March 15, 2022. Bukod sa NCR, alert level 1 din ang iiral sa Abra, Apayao, Baguio City, Kalinga, Dagupan City, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Batanes, Cagayan, City of Santiago, Isabela, Quirino, Angeles City, Aurora, Bataan, Bulacan, Olongapo City, Pampanga, Tarlac, Cavite, Laguna, Marinduque, Puerto Princesa City, Romblon, Naga City, Catanduanes, Aklan, Bacolod City, Capiz, Guimaras, Siquijor, Biliran, Zamboanga City, Cagayan de Oro City, Camiguin at Davao City. Sa ilalim ng Alert Level 1, full operating, sitting o full venue capacity na ang mga industriya, establishmento at public transportation. Pero dapat pa ring magsuot ng well-fitted mask, mapa-outdoor o indoor man sa private o public establishments, gayon din sa public transportation, maliban na kung kumakain o umiinom. Hindi na required ang health declaration forms o paper-based contact tracing, subalit optional naman para sa lahat ng ahensya at establishmento ang paggamit ng staysafe.ph application. Hindi na rin mandatory para sa workplaces ang pagkakaroon ng isolation facilities. Sa testing protocols, prioridad ang mga unvaccinated o may mataas na exposure risk at inirekomenda ang paggamit ng RT-PCR test sa mga senior citizen at may comorbidities. Ang testing naman gamit ang antigen test. Nirerekomenda lamang para sa symptomatic individuals at kung hindi available ang RT-PCR test. Ang mga individual na 18 taong gulang pataas required na magpresenta ng proof of full vaccination bago makabahagi sa mass gatherings o pumasok sa indoor establishments. Hindi naman kabilang sa polisiyang ito ang mga menor de edad na 17 pababa. Samantala, Alert Level 2 naman mula bukas hanggang kalagitnaan ng Marso ang maraming lugar sa bansa. Sa Luzon, 18 probinsya ang nasa Alert Level 2, 17 sa Visayas at 31 naman sa Mindanao. Rosalie Coz, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Inaasahang balik trabaho na ang nasa 500,000 mga manggagawa kaalinsabay ng Alert Level 1 sa National Capital Region at iba pang mga lugar sa bansa na mag-uumpisa simula bukas. Ayon kay Department of Trade and Industry, Secretary Ramon Lopez, sa ilalim ng Alert Level 1 ay asahan na ang pagluluwag ng mga restrictions gaya ng pagdaragdag ng operational capacity, pag-aalis ng plastic barrier sa mga establishmento at pagiging optional ng work from home arrangement. Gayunman, mananatili pa rin ang pagpapatupad ng minimum public health standards gaya ng pagsusuot ng face mask, disinfection at pagkuha ng body temperature bago pumasok sa isang establishmento. Dagdag pa ng DTI, malapit na muling maabot ng Pilipinas ang 5% na unemployment rate sa bansa na naitala bago pa ang COVID-19 pandemic. Sisimulan na sa susunod na Lunes, March 7, ang ika-4 na round ng National Vaccination Drive o ang Bayanihan Bakunahan Force sa Pilipinas. Ayon sa National Vaccination Operations Center, target dito na maabot ang mga rehiyong may mababang vaccination rate. Layon din itong mapataas pa ang bilang ng mga nababakunahang senior citizens at mga batang edad 12 hanggang 17 bilang paghahanda sa face-to-face classes. Pagkakataon na rin ito na makapag-booster upang madagdagan pa ang proteksyon kontra COVID-19. About the week of March 7, ang ating NBD4, we are still finalizing the concept, pero gusto ng ating mga principal, sina Sec Duque, Sec Galvez at saka Sec Anyo, mas maaga. As of February 25, 63 million na mga Pilipino na ang fully vaccinated sa buong bansa. 663,384 naman na mga batang 5 hanggang 11 taong gulang ang nabakunahan na ng first dose. Ibabalik na sa 100% ang passenger capacity sa Metro Rail Transit o MRT-3. Bukod dito, posibleng ipatupad na rin ng pamahalaan ang 100% capacity sa mga public utility vehicle. Para sa detalye, narito ang ulat ni Asher Kadapan Jr. live. Asher, kailan ipatutupad itong full capacity sa MRT-3? Simula bukas March 1 ay aakyat na sa 100% ang passenger capacity ng Metro Rail Transit o MRT Line 3. Kasabay ito ng pagbababa ng COVID-19 Alert Level 1. Sa Metro Manila. Ito ay bilang tugon ng pamunuan ng MRT3 at Department of Transportation sa inaasahang pagtaas ng demand sa pampublikong transportasyon kasabay ng pagbubukas ng mas maraming establishmento sa National Capital Region. Patumbas ng 100% capacity sa MRT3 ang 394 na pasahero kada bagon o 1,182 na pasahero kada train set. Mula ito sa dating 70% passenger capacity ng mga tren na may katumbas na 276 na pasahero lang kada bagon o 827 na pasahero kada train set. Samantala, may higit pa rin ipatutupad ang minimum public health standards sa buong linya ng MRT3. Pangunahin na rito ang palagi ang pagsusuot ng face mask. Pinagbabawal pa rin ang pagsasalita, pagkain, pag-inom at pagsagot sa telepono habang nasa loob ng mga tren. Pinahihintulutan naman ang voluntaryong pagsusuot ng face shield. Patuloy namang magtatalaga ng mga train, sa mga train at platform ang mga marshals ang pamunuan ng MRT3 sa mga tren at istasyon nito upang matiyak ang kaayusan at implementasyon ng minimum public health standards sa buong linya. Samantala, aga nirekomenda rin ng DOTR at Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pagtataas ng 100% capacity sa mga public utility vehicle gaya ng bus, jeep at iba pa. Ito pa rin ay habang nasa ilalim ng Alert Level 1 ang NCR. Sa isang panayam ay sinabi ni LTFRB Executive Director Maria Cristina Castron na ang kanilang rekomendasyon ay aaprubahan ng IATF. Inaasahan naman na inaanunsyo ni Pangulong Rodrigo Duterte ang desisyon kaugnay nito mamayang gabi. Aga ngayong araw ay nakatakdaring magpulong ang DOTR, LTFRB, Land Transportation Office at ang Metropolitan Manila Development Authority upang pag-usapan yung mga protocols na ipatutupad habang ito ay nasa ilalim ng Alert Level 1 ang Metro Manila. Aga. Alright, maraming salamat Asher Kadapang Jr. Umabot na sa mahigit 11,000 ang mga turista na bumisita sa Palawan simula Enero hanggang Pebrero ngayong taon. Sa kabila ito ng pinsaalang tinamo ng probinsya sa pananalasa ng Bagyong Odette noong Disyembre. Para sa detalye, makibalita tayo kay Andy Pagayona live. Andy, natapos na ba ang rehabilitation sa mga lugar na sinalanta ng bagyong Odette dyan sa Palawan? Yes, Ella, sa ngayon ay tuloy-tuloy ang isinasagawang rehabilitasyon ng pamahalang panlalawigan para sa mga sinalanta ng bagyong Odette. At base naman sa datos ng Provincial Tourism Promotion and Development Office ng Department of Tourism, mahigit 11,298 na local at foreign tourists ang bumisita sa lalawigan ng Palawan ngayong buwan ng Enero at Pebrero, kung saan nasa 10,655 ang local tourists habang 643 naman ang foreign. Sila kasi ang mga pinahintulutang makapasok sa probinsya na may sapat ng dokumento at nabakunahan na. Ayon sa DOT, ang munisipyo ng Brooks Point, Busuanga, Coron, Culion, El Nido, Nara, Quezon, San Vicente, Taytay at Balabac ang ilan sa mga destinasyon na opisyal na binuksan ng lalawigan. Ilan ito sa mga lugar na mayroong set of attraction na maaaring puntahan at nakapaloob sa travel bubble ng probinsya na ang ibig sabihin may mababang kaso ng COVID-19. Ngayong darating na buwan ng Marso, inaasahan na ng Provincial Tourism Office na magtutuloy-tuloy na ang pagbisita ng mga turista sa lalawigan dahil na rin sa patuloy na pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa probinsya. Sa March 1 o bukas, tanging ang Puerto Princesa City lamang ang nakataas sa Alert Level 1 hanggang March 15. Inihintay na lamang ang bagong guidelines na ipapalabas ng pamahalaan sa ilalim ng new normal. Paalala na lamang ng DOT Palawan sa mga dadayo at muling papasyal sa kanilang lugar. Huwag kakalimutang mag-apply ng S-Pass at makapag-print ng vaccination card o certificate sa mga DOT-accredited accommodation or establishment kung saan sila tutuloy. Para sa karagdagang impormasyon, maaari rin silang makipag-ugnayan sa telepono bilang 048-433-2968. Yan muna ang ating balita. Balik sa iyo, Ella. Maraming salamat, Andy Pagayona, live na nag-uulat mula sa Puerto Princesa City. Inilagay ni Russian President Vladimir Putin ang nuclear forces ng Russia sa high alert. Samantala, nakapasok man ang Russian troops sa Kharkiv na panatili naman itong kontrolado ng Ukrainian troops. Para sa detalye, narito ang report ni Kath Dumaraos. Inilagay na ni Russian President Vladimir Putin ang nuclear forces ng Russia sa high alert. Aniya, ito ang kanyang pagtugon sa mga agresibong pahayag ng North Atlantic Treaty Organization o NATO countries laban sa kanyang bansa. Matindi na ang international tensions dahil sa paglusob ng Russia sa Ukraine, subalit dahil sa order ni Putin, mas iigting pa ang alarma. Pangalawa ang Moscow sa mundo na may pinakamalaking arsenal ng nuclear weapons. Bagaman umatake ang Russia sa Ukraine mula sa Hilaga, Silangan at Timugang bahagi, matindi ang depensa ng Ukrainian troops na batay sa ulat ay ikinagulat ng Moscow. Samantala, napasok man ng mga tauhan ng militar ng Russia sa Kharkiv, ang pangalawang pinakamalaking lungsod sa Ukraine, matindi naman ang ginawang pagtatanggol ng Ukrainian military. Dahilan upang mapanatili itong kontrolado ayon sa opisyal ng lungsod. Batay sa Ukraine, nasa 4,300 sundalo na ng Russia ang napaslang sa gyera simula nang mag-umpisa ang pag-atake. Iniulat naman ng United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs na di bababa sa 240 ang civilian casualty sa Ukraine, kabilang na ang 64 na nasawi. Ayon naman kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky, magkakaroon ng pakikipag-usap ang Ukrainian delegation sa Russian counterpart sa border nito sa Belarus, malapit sa Chernobyl exclusion zone. Kasunod dito ng tawag sa pagitan ng Ukrainian President at Belarus leader Alexander Lukasenko. Giit naman ng United Kingdom, hindi maaaring makipagnegosasyon ang Russia habang nilulusob ng Russian forces ang Ukraine. Dagdag pa nito, kung seryoso ang Moscow sa gagawing pakikipagnegosasyon, dapat alisin nila ang kanilang tropa ng militar sa bansa. Nangangamba naman ang United Nations sa pagtaas ng bilang ng Ukrainian refugees. Nasa 400,000 Ukrainians na ang lumikas mula sa Ukraine simula ng lusubin ng Moscow noong nakalipas na Huwebes. Nagtungo ang mga ito sa Poland at iba pang kalapit bansa. Tato Maraos, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Nakikugnayan na ang World Health Organization sa ibang bansa upang makapagpadala ng oxygen supply at iba pang life-saving medical supply sa Ukraine. Ayon sa WHO, malapit nang maubos ang oxygen supply sa mga pagamutan sa Ukraine. Para sa detalye, may report si Isko Miguel live. Isko, ano yung plano ng WHO? Saan nila ipadadaan sakali yung mga oxygen at medical supplies papuntang Ukraine? Yes, aga nakipagtulungan ang World Health Organization ngayon sa kanilang international partners upang maitatag ang safe transit ng oxygen at iba pang life-saving medical supplies mula sa Poland papuntang Ukraine. Ayon nga kay WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus, nasa very dangerous point na ang oxygen supply situation ngayon sa Ukraine. Una, hindi na makapag-transport ang mga trucks ng oxygen supplies mula sa mga planta papunta sa mga ospital sa Ukraine, kabilang na ang capital nitong Kyiv. Mayoriya ng mga ospital mauubusan na ng kanilang oxygen reserves sa loob ng 24 oras. Ang ilang ospital ubos na ang kanilang oxygen supply. Aga na babahala ang WHO sa sitwasyon ng 1,700 na COVID-19 patients na nasa ospital at nangangailangan ng oxygen, maging ang mga may critical illness mula sa mga bata hanggang sa mga matatanda sa Ukraine. Ayon po sa WHO, may mga lugar sa Ukraine ang naharap na rin sa shortage ng zeolite. Ito ang pangunahing chemical o chemical product na ini-import pa upang makapag-produce ng safe medical oxygen. Patuloy ang ugnayan ng WHO sa ibang regional networks upang makapaghatid ng supply ng oxygen-related medical devices at trauma treatment supplies sa bansang Ukraine. Yan muna ang latest live. Balik sa iyo agad. Okay, maraming salamat, Isko Miguel. Ipinatupad na noong Sabado ang mas maluwag na COVID-19 restriction guidelines sa United Arab Emirates. Kabilang narito ang optional na paggamit ng face mask sa mga pampublikong lugar. Bahagi ang hakbang na ito ng recovery phase ng COVID-19 pandemic sa bansa. Narito ang report ni Bradley Robuza. Patuloy ang pagbaba ng bilang ng mga nahahawa ng COVID-19 sa United Arab Emirates. Sa ngayon, nasa 600 na lang ang daily average ng COVID-19 cases sa bansa. Kaya naman, nagpatupad na ang National Emergency Crisis and Disasters Management Authority o NEMA ng bagong COVID-19 restriction guidelines. Simula noong Sabado, hindi na obligado ang mga residente at turista na magsuot ng face mask sa outdoor areas, ngunit mahigpit pa rin ipatutupad ang paggamit nito sa public indoor spaces, gaya ng mga paaralan at shopping malls. Hindi na rin kinakailangang sumailalim sa quarantine protocol ang naging close contacts ng isang nahawa ng COVID-19, subalit required na kumuha ng RT-PCR test sa magkakasunod na 5 araw. Ang mga fully vaccinated passengers naman na papasok sa UAE, hihingian na lamang ng proof of vaccination at hindi nahahanapan pa ng negative RT-PCR test result. Para naman sa mga hindi pa fully vaccinated, kinakailangang magpakita ng negative result ng RT-PCR test valid for 48 hours. Kabilang ang mga hakbang na ito sa programa ng pamahalaan ng United Arab Emirates na sumulong na sa recovery phase ng pandemya at maibalik ang dating sigla ng ekonomiya ng bansa matapos ang 2 taong paghigpit bunsod ng COVID-19. Hindi naman kampante sa pagluluwag ng mask requirement ang isang kababayan sa UAE. Para po sa akin, sa palagay ko po, kailangan siguro magsuot muna po ako ng mask, protection po sa sarili ko. Dahil mahirap naman po biglaan lahat, alam ko po sa aking sarili na may mga nagpapositive pa po. Though ako ay fully vaccinated, pero kahit na vaccinated naman po ay nagpapositive. Payo ng mga eksperto, tiyaking fully vaccinated na at boosted bago makihalubilo sa publiko ng walang suot na face mask upang maprotektahan ang sarili laban sa viral infections at mutations nito. Bradley Robuza, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Nagharap-harap sa isang debate kagabi ang siyam sa mga presidential candidates sa darating na 2022 elections. Sinagot ng mga ito ang tanong tungkol sa ilang may init na issue sa bansa. Narito ang report ni Joan Nano. Maliban kay dating Senador Bongbong Marcos, dumalo sa presidential debate na inorganisa ng CNN Philippines ang siyam na mga presidential candidate na naghahangad na maging susunod na presidente ng bansa. Kabilang dito sina former presidential spokesperson Ernesto Abella, Labor Leader Leody de Guzman, Mayor Isko Moreno Domagoso, former Defense Secretary Norberto Gonzales, Senator Panfilo Lacson, ang negosyanteng si Faisal Mangondato, ang doktor at lawyer na si Jose Montemayor Jr., Senator Manny Pacquiao at Vice President Leni Robredo. Kabilang ang korupsyon, lumulubong utang ng Pilipinas at posibleng epekto ng tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine sa Pilipinas ang sinagot ng mga ito. Ang pambungad na tanong ay kung nasubukan ba nilang maalok para makapangurakot at ano ang kanilang ginawa ng maalok. I was about 3 weeks into my position as a presidential spokesperson when I went to a fast food restaurant and somebody came up to me, a very well-dressed man. He said he was a businessman, and he said, and then he made an offer. He said, if you do this for me, I'll do that for you. I was really taken aback, but, and he asked for my number. I did not give my number. So kung meron mamagalok sa akin, sigurado i-reject ko. Pero sa hanay namin, walang ganyang kaso, kaya hindi namin hindi nangyayari sa aming hanay yung ganyang mga suhulan. At hindi namin papayagan ang ganyang klase ng mga pagsusuhol dito sa aming hanay. Gone in 48 hours. Somebody tried and offered, nagpahatid, 5 million a day. But awa naman ng Diyos, 3 taon na, hindi pa sila nakababalik. Walang nagtangka na mag-offer sa akin anything. Hindi ko alam kung bakit. Ang isang talaga may pagmamalaki ko sa aking serbisyo publiko, ni minsan hindi ako tumanggap ng suhol kapalit ng serbisyo publiko. Palaging ito ang problema ng kahirapan, dahilan ng kawalan ng trabaho, dahil kulang ng pundo ang ating gobyerno, dahil napupunta ang nakukurap na salapi na pagmamayari ng sambayan ng Pilipino. Dahil po dito ay isang malaking sakit po sa lipunan ng ating pamahalahan, ang korupsyon. Kailangan po tayo ay tumawid na sa bagong sistema upang masolusyonan ang korupsyon dito sa ating gobyerno. Meron ba akong karanasan sa paglaban nito? Opo. Ako yung primary lawyer na nagpa-file ng cases sa ombudsman laban sa mga corrupt sa healthcare. Alam nyo, minamaintain ko yan. Kaya nga ako nandito para tuparin ko kung ano sinabi sa akin ni Judge Herona. Sabi niya, my student, sabi niya, I want you to cleanse the government of corruption. Alam niyo po, experience ko nung ako ay naging congressman. Unang term ko, kung maalala nyo pa yung name na pulis, nasa LA po ako nagtitraining, eh, may gusto daw kumausap sa akin. At sinabi ko, sino yung, hindi ko siya kilala eh. Sino yung kakausap sa akin? Tapos, bakit ako kakausapin? Tapos sabi niya, ganito, ganyan, ganyan, 70% ibibigay sa'yo. Sabi ko, wag na kami mag-usap, baka masapa ko lang siya. Nang ako ay nahalal bilang congresswoman, kinausap ko yung aking mga taga-distrito, mga negosyante, mga kasama ko sa distrito, sinabi ko, nakaklaruhin natin, walang makikipag-usap sa akin tungkol sa mga kontrata, walang makikipag-usap, humihingi ng mga favors na bibigyan sila ng special preferences. Yun yung pinakauna. Pangalawa, kaya walang nag-attempt sa akin. Pangalawa, hindi enough for a public official to be good, but there has to be a system which will force him to be good. Tinanong rin ng mga presidential candidates kung papaano nila paghahandaan ang nakaambang pagtaas ng presyo ng langis at mga pangunahing bilihin kung sila ang nakaupong Pangulo. Sa gitna ito ng tensyon sa pagitan ng Ukraine at Russia, ayon kay Leody, dapat nang ibasura ang oil deregulation law, habang nais naman ni VP Leni at Senator Lacson na magkaroon ng subsidy ang gobyerno kapag umabot na sa isang partikular na halaga ang presyo ng mga produktong petrolyo. Sa siyam na mga kandidato, tatlo naman ang pabor sa pahayag ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na dapat maging neutral ang Pilipinas sa pagitan ng Ukraine at Russia. Ito ay sina Mayor Isko Moreno Domagoso, Ernesto Abella at Faisal Mangondato. Nagpahayag naman ang kani-kanilang saloobin ng presidential candidates tungkol sa lumulobong utang ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, umabot na sa 11.7 trillion pesos ang utang ng bansa. Si Vice President Leni Robredo sinabing hindi naman masama ang mangutang pero dapat siguruhin ng pamahalaan na napupunta ito sa mga bagay na kailangan pagkagastusan. Ang ibang kandidato pabor din na mangutang ang bansa basta't masigurado lang na hindi ito mapupunta sa korupsyon kundi mapalago. Pero si Jose Montemayor Jr. sinabing walang mabuting bagay na makukuha sa paungutang. Si Leody de Guzman inakusahan naman ng mga dating nanunungkulan mula pa kay dating Pangulong Ferdinand Marcos. Anya, ang malaking parte ng utang ng Pilipinas ay ninakaw ng dating mga administrasyon. Joannano, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Suportado at nakahanda ang Bureau of Customs sa anumang investigasyon sa kanilang ahensya. Kasunod ito ng naging sagot ng ilang presidential candidates sa isang debate na ang kanilang ahensya ang unang iimbestigahan sakaling maupong Pangulo. At mula sa Quezon City may report si Harleen Delgado live. Harleen, ano ang pahayag ng BOC kaugnay nito? Bukas na ang Bureau of Customs o BOC sa anumang investigasyon na gagawin sa kanilang ahensya. Ito'y matapos isagot ng 8 sa 9 na presidential candidates sa CNN Philippines presidential debates kahapon na ang BOC ang una nilang iimbestigahan na ahensya ng gobyerno na may alegasyon ng korupsyon. Sa isang mensahe sa mga miyembro ng media, sinabi ni BOC spokesperson Vincent Maronilla na nakahanda silang makipagtulungan sa anumang investigasyon. Anya, ilang ahensya ng gobyerno ang nagsasagawa na ng investigasyon sa mga reklamo laban sa BOC, gaya ng Presidential Anti-Corruption Commission o PACC, Anti-Red Tape Authority o ARTA, National Bureau of Investigation o NBI, Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, at Commission on Audit o COA. Welcome rin anya sa BOC ang pagkakatalaga ng isang resident ombudsman sa ahensya. Matatandaang sa pagdinig naman ng Senate Committee of the Whole noong Disyembre sa umano'y talamak na smuggling ng gulay, sinabi ni BOC Commissioner Ray Leonardo Guerrero na ibigay sa kanila ang pangalan ng mga umano'y tiwaling opisyal sa BOC upang agad na makasuhan at huwag anya idamay ang buong pangalan ng ahensya. At yan muna ang latest. Mula rito sa Quezon City, balik sa Ella. Alright, maraming salamat. Harleen Delgado live na nag-uulat mula sa Quezon City. Iba't ibang grupo ang nagdeklara ng suporta at nakipagkoalisyon sa tambalan ni Ferdinand Bongbong Marcos at Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Para sa detalye, makibalita tayo kay Nel Maribohok na nasa linya ng ating komunikasyon. Nel, sino-sino itong nakipagkoalisyon sa BBM-Sara Tandem? Yes, Aga. Sila rin yung mga grupo na sumusuporta sa kandidatura ni Pangulong Rodrigo Duterte noong 2016 at ni Senator Christopher Bongo noong Let's Go Uniteam Coalition. Ay sa kampo ng BBM-Sara Uniteam, nasa 300 grupo ang nakipagkoalisyon ngayon para sa kandidatura nila presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos at running mate niya na si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Dumating dito sa deklarasyon ng suporta ang National Campaign Manager ni BBM na si MMDA Chairman Benhur Abalos. Yan muna ang ating update. Balik sa iyo, Aga. Okay, maraming salamat, Nel Mariboho. Mag-iinspeksyon si Philippine National Police Chief Police General Leonardo Carlos at Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Andres Centino sa mga lugar na mayroong presensya ng private armed groups. Ayon kay General Carlos, nais nila masigurong hindi magiging banta sa seguridad ng halalan sa Mayo ang presensya ng PAG sa ilang rehiyon sa bansa. At mula sa Mandaluyong, may report si Lea Ilagan live. Leia, saan-saan daw ang rehiyon na mayroong presensya ng private armed groups? Ella, kabilang nga dyan ang Bangsamoro Autonomous Region o yung BAR, Region 13 o yung Caraga at Soksargen o yung South Cotabato, Cotabato, Sultan Kudarat, Kidapawan, Sarangani at General Santos. Yan ang sunod, Ella, na dadalawin ni PNP Chief Police General Leonardo Carlos at ni AFP Chief of Staff General Andres Centino. Ayon kay General Carlos, nais nilang masiguro ang kahandaan ng kanilang mga tauhan sa naturang mga lugar para sa pagkakaroon ng payapang halalan. Sinabi pa ni General Carlos na aalamin din nila ang mga kailangan ng kanilang mga pulis sa ground upang makatulong sa paghahanda sa ilalatag ng seguridad sa eleksyon. Kasabay nito, Ella, muling nagbabala ang general sa mga pulis na patuloy na nakikisaw-saw sa politika. Mayroon ani ang nakarating sa kanyang report kung saan nasa loob pa mismo ng istasyon ng pulisya ang tarpaulin ng isang kandidato. Bagamat hindi tinukoy kung saan ito at kung kaninong tarpaulin, sinabi ni General Carlos na pinaiimbestigahan na niya at pagpapaliwanagin ang mga pulis sa lugar. Muli, Ella, iginiit ng general na pangangalaga lamang ng seguridad ang magiging papel ng PNP sa halalan at hindi para tumulong sa mga election activities ng kahit na sinong mga kandidato. I will task the appropriate office to look into this report, and I already have the photos. So, tuloy, trabaho lang po. Kung sakali mang kayo ay nagiging mahigpit tayo, iyan po ay isa lang pong layunin, making sure that we are all keeping in step in one direction, which is a professional Philippine National Police that would go for a peaceful election. Nothing else. Ella, pinayuhan din ito ang mga pulis na sarilini na lamang at iboto ang kanilang mga gustong kandidato, ngunit huwag tumulong sa anumang uri ng pangangampanya. Mahaharap aniya sa administrative at criminal cases ang sinumang pulis na makikisaw-saw sa politika. Ella? Alright, maraming salamat, Lea Ilagan live na nag-uulat mula sa Mandaluyong City. Nagpatupad na ng entry ban ang probinsya ng Pangasinan sa lahat ng mga pato at pugo dahil sa naitatalang kaso ng bird flu sa Bulacan at Pampanga. Mula sa Apalit, Pampanga, makibalita tayo kay Leslie Widem live. Leslie, gaano na ba kadami yung kaso ng bird flu ang naitala sa Pampanga at Bulacan? Aabot na sa mahigit 70,000 ang apektado nito dahil sa bird flu. Kaya naman pinaghahandaan na ng Pangasinan ang posibleng pagpasok ng avian influenza o bird flu sa lalawigan. Pansamantala munang ipinagbabawal ang pagpasok ng lahat ng uri ng pato at pugo sa Pangasinan hanggang sa katapusan ng Marso dahil sa banta ng avian influenza o bird flu. Kung saan ilang kaso na nito ang naitala sa Bulacan at Pampanga, batay na rin sa confirmatory test ng Bureau of Animal Industry batay sa executive order ni Governor Amado Espino III. Temporaryo lamang ang total ban sa pato at pugo para maingatan ang poultry industry ng probinsya at sakit na maidulot nito sa mga residente. May mga quarantine checkpoints na inilagay ang Provincial Veterinarian Quarantine sa lahat ng entry points kagaya ng Tarlac, Pangasinan, La Union Expressway o TPLEX. Ang lahat naman ng mga farm owners at establishments na magpapasok ng kanilang mga manok, pabo at iba pang poultry ay dapat magpakita ng certification na bird flu free sila. Aga, inatasan din ng gobernador ang mga alkalde na paigtingin ang kanilang biosafety at disinfection sa mga slaughterhouse, poultry farms at tindahan. Dapat regular din ang surveillance, monitoring at information and education campaign. Noong nakaraang linggo, positibo sa avian flu ang mga pato at pugo sa ilang farm sa Bulacan at Pampanga at libo-libo na ang mga kinatay. At yan muna ang balita mula dito sa Pampanga. Balik sa iyo, Aga. Okay, maraming salamat, Leslie Widem. Bukas na sa publiko ang libreng sakay program na alok ng Land Transportation and Franchising Regulatory Board sa Cebu. Para sa detalye, makibalita tayo kay Lalaine Moreno live. Lalaine, bakit may libreng sakay sa Cebu? Magandang tanghali, Ella. Itong libreng sakay ay programa ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board para matulungan itong mga drivers at operators na naapektuhan ng pandemya, at hindi lang ito sa probinsya ng Cebu kundi maging sa ibang lugar sa bansa. Ang libreng sakay ay programa ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board. Magbabalik na ngayong linggo ang libreng sakay ng Land Transportation and Franchising Regulatory Board sa Cebu para sa mga piling ruta sa probinsya. Kung dati mga healthcare workers, essential workers at authorized persons outside of residence lamang ang makaka-avail nito, sa ilalim ng third phase program ng libreng sakay, makakasakay na ang libre ang publiko. Dapat lang nakasuot ang mga ito ng face mask at sumunod sa health protocols. 818 na modernong jeep, bus at van ang pinutrata ng LTFRB para magserbisyo sa mga pasahero. Tatagal ang free ride sa loob ng 3 buwan depende sa budget. Sa ilalim ng programang ito, tatanggap ng bayad ang mga operators at drivers batay sa bilang ng kanilang trip kada linggo, may pasahero man o wala. Bahagi ito ng recovery program ng pamahalaan o Bayanihan to Recover as One Act para sa mga nasa transport sector. April hanggang June nakaraang taon, nag-umpisa ang first phase ng libreng sakay program sa probinsya, at September to December 2021 naman ang second phase. Sa ngayon, pinapayagan na sa Cebu ang full capacity sa lahat ng pampublikong transportasyon. Balik sa iyo, Ella. Alright, maraming salamat, Lalaine Moreno live na nag-uulat mula sa Iloilo City. Umaasa ang mga negosyante sa lungsod ng Baguio na makakatulong ang halos 1 buwang selebrasyon ng Panagbenga Festival sa City of Pines upang muling sumigla ang turismo. Samantala, matapos luwagan ng restrictions sa syudad, mahigit 20,000 mga turista ang umakyat sa lungsod nitong weekend. Mula sa Baguio City, makibalita tayo kay John Alvarado live. Diyan, ano-ano na lang ba yung mga restrictions na ipinatutupad dyan sa Baguio? Yes, Aga, para sa mga turistang nais mamasyal sa Baguio City, QR-coded tourist pass mula sa Baguio Visita ang kailangan. Dapat ding ipresenta ang isang valid ID, vaccination card o certificate sa mga bakunado. Samantala, valid ID at negative antigen with 24 hours validity o RT-PCR with 72 hours validity ang kailangang ipresenta sa City Triad sa Convention Center. Sa mga nakabook sa accommodation establishments, maaari na silang dumiretso sa kanilang hotel para doon na mag-triage. Lahat ng mga hindi makakapagpresenta ng mga dokumentong kailangan sa checkpoint pa lang ay tiyak na hindi papapasukin sa lungsod. Samantala, aabot sa 21,000 na bisita ang namonitor ng lokal na pamahalaan ng Baguio City ang bumisita sa summer capital ng bansa nitong weekend. Ayon kay Mayor Magalong, ito ang pinakamataas na bilang ng mga turista na umakyat sa City of Pines sa panahon ng pandemya. Let Hope Bloom, ito ang tema ng selebrasyon para sa Panagbenga Festival 2022. Suwak ito sa pakiramdam ng mga negosyante sa Baguio City na umaasang makakabawi sa kanilang matinding pagkalugi na dala ng pandemya. Inaasahang dadagsa ang mga turista sa pagdiriwang kasunod ito ng anunsyo ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na hindi nalilimitahan ang bilang ng mga turista at papapasukin sa lungsod. Ayon pa sa alkalde, inaasahang magiging magandang epekto ng Panagbenga para sa mga negosyante, at tinitiyak nito na dadahan-dahanin nila ang pagluluwag sa mga patakaran at bilang ng mga turista. Samantala, Aga, as of February 27, nasa 151 na lang ang aktibong kaso sa lungsod, 4 ang naitalang bagong kaso, 25 ang gumaling sa sakit at walang naitalang nasawi. At yan muna ang latest live mula rito sa Baguio City. Balik sa iyo, Aga. Alright, maraming salamat, John Alvarado. Sa isang dukhat nangangailangan, ang maliit na bagay ay malaki ang halaga. Kahit simpleng almusal, basta't biyayang mula sa Diyos ay lubos ng ipinagpapasalamat. Sa Sitio Veterans Quezon City, ilang pamilya ang nabusog sa masarap na kape, pandesal at itlog na libre at kaloob na may pag-ibig. Hirap talaga yung pandemic, wala kami trabaho. Tsaka kung ano-ano na makita namin sa tabi-tabi yun, kung kaya ibinta, mapakinabangan sa kakain ng anak ko. Dahil sa pagmamahal ng magulang sa anak, lahat kayang tiisin ni Mang Renante. Kahit mamlugaw lang kami, basta yung anak ko mabusog lang. Ako okay na ako kahit hindi kong kumain. Mag-isang itinataguyod ni Mang Renante ang 7 taong gulang na anak sa kung ano ang pwedeng mapagkakitaan. Basurero ako dati. Tapos, papasok kami alas 4 madaling araw. Uwi kami alas 3 ng hapon. Kikita namin minsan 600 o 700 maghapon yun. At least may kami, financial kami araw-araw. Kung wala kaming trabaho, wala din makikita. Gaya ng mag-ama, nagkakasiya rin ang pamilya ni Nanay Rosemary sa kung ano ang natitira sa sweldo ng kanyang asawa. Deliver po ng soft drinks. Parang nagkukulang pa rin din po yung yung expenses namin sa bahay. Mahirap. Ang hirap budgetin po yung ganun Pero laking pasasalamat ko po kahit extra-extra lang din po. Nabubuhay din pa rin kami sa araw-araw. Dahil sa pag-ibig sa kapwa na utos ng Panginoong Diyos, nagtungo ang Members Church of God International sa lugar ni Mang Renante at Nanay Rosemary sa Sitio Veterans, Quezon City, kung saan marami tayong kapwa-tao na ipagpapasalamat na ang libreng pagkain na maibibigay sa kanila. Ang simpleng almusal na kape, pandesal at itlog ay malaking ginhawa na anila. Pinagpapasalamat ako sa Diyos na dumating kayo at saka may UNTV, laking tulong sa amin. Para sa mga pamilya ko, anak ko. At tingin sa akin. Salamat po sa Diyos. Laking tulong talaga sa amin to. At saka, lagi sanang ganyan patupad pa rin nila. At maraming salamat po talaga sa MCGI. Nasusulat, huwag mong ikait ang mabuti sa kinauukulan pagka nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito'y gawin. Kaya't kapag tayo ay may pagkakataong makagawa ng mabuti sa mga nangangailangan, huwag nating palampasin. Biyaya ito ng Diyos sa atin. Kaya't ang MCGI sama-sama sa gawang kabutihan sa bawat pagkakataong bigay ng Diyos na may lalang. Dahil MCGI cares. At sa ating pong iiwang mga salita ng Diyos na ating sandigan mula sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 14, Versikulo 30 na nagsasabi, ang tiwasay na puso ay buhay ng katawan, ngunit ang kapanaghilian ay kabulukan ng mga buto. Balitang aming tinutukan at inaksyonan dahil sa aming pagbabalita, una ang pagkalinga sa kapwa. UNTV News, may balita saan mang panig ng daigdig. At dito sa UNTV, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Magandang tanghali at salamat sa Diyos.